morning mga kautol at panibagong vlog po tayo guys, no. So ang ating pong content ngayon mga kautol ay mukbang na almusal, no. Ating ulam mga kautol, wow, at ito ay sa Bicol ay tabagwang. Kapirasong hotdog at isang atin na pa guys ang aking ulam po ngayon na aking almusal, no. At tara na at samahan nyo po guys na kumain po ng almusal at ito nga ay mukbang guys, no. So ayan, ako ay nagpapasalamat po ng gusto dahil may na po sa akin si YouTube, may email na po na mag-apply na raw guys. Sa mga lahat ng tumulong guys, maraming salamat po. Thank you very much po guys. Kaya nga lang po guys, hindi po ako makapag-apply ngayong kaagad dahil ang aking wifi ay nagkaroon ng problema dito sa amin, no. At pagka naayos ito, ura mismo ay mag-a-apply na po tayo. Ayan, at yung message po sa akin na YouTube, ayan, at mag-apply na po. So ayan, at napakasaya ko ngayon guys, sobrang saya. At yun nga po ay natupad na ang mga pangarap ni Bidon TV Vlog na isang maging certified vlogger na rin po, no? Kaya nga lang po ay hindi pa tayo makapag-apply ngayon sa kadahilan ng wala pong wifi dito sa amin, no? May wifi pero hindi po gumagana. Marahil po siguro ay nagkaroon ng depekto is yung mga linya, no guys, no? Ayan, at abang-abang lang po tayo guys, no? So yan guys, at gulat po kayo, no? Akala nyo po si Bimble po. Hindi po, si Bidon TV Vlog ito. Ayan, at sa katauhan ni Don Vlog, ang aking mahal na asawa, channel lang aking business guys, no? So ayan, at wala nang patumpik-tumpik pa. Tara na at kumain po tayo. Yeah. Ayan ang ulam natin guys, no? Good morning Pilipinas guys, no? Panibagong vlog na naman po tayo dito kay Bidon TV Vlog. So yan guys, at tayo po ay mag-aalmusal na, no? Ayan, at samahan nyo po guys sa pag-almusal po. Ayan ang ating kain, no? Ayan. At itong tabagwang ay sipin natin guys. Sabawan natin guys. Ayan. Sa amin sa Bicol, ito ay tabagwang guys, no? Kailangan nilitis mo muna bago mo makuha yung laman, ha? Ayan guys. Kakain na ba kayo ng ganito guys? Ang gagawin natin dito guys, ay iipunin muna natin yung mga nasip-sip natin na tabagwang. Pagka hindi maayos ang pagkakapit-pit guys na lapoy, ay hindi po natin masip-sip, no? Kami guys sa Bicol, pagka bumabaha, napakarami. Naman natin ito guys na hotdog na makaputol at ito nga ay budget. Sarap. Napakaraming sip-sip ang gagawin natin dito guys, no?
Maraming salamat po sa lahat ng tumulong talaga. Manay at this ordinaryo, thank you very much. At Ma'am Nito ni Sharon, salamat din po. At Admin Abominable, maraming salamat po. At Johnny TV Vlog at Manay TV Vlog. Mamura Ruina Tiranya. Ating Mix Vlog, salamat din po. At sa lahat po ng tumulong guys, thank you very much po talaga. Ngayon pa lang po ay nagpapasalamat na ako ng gusto ko. Tayo guys, sarap ng tabagwang guys. Tabagwang ito, tabagwang. Mamaya guys, sasabay-sabayin natin kakainin. Sinip-sip lang natin guys lang. Dito natin guys para malinaw yung camera no. Ito guys ating kanin ha. Ayan. Marami ng tabagwan. Yummy. Hotdog. Yung iba guys hindi masip-sip kasi yung pagkakaano sa dulo kailangan kasi yung puwit dito ay nakaano siya. Ngayon po tayo guys atin na pa. May tinapa pa tayo guys. Ang sarap. Dami pa guys oh. Yun, lahat ako guys.
Hmm? Hmm? Na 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 na. Hmm. Perfect. Perfect guys. Lahat po ng ating yung sinipsip ay lagarto, no? Lagarto is nakukuha lahat, no? Sarap. Alabas ang partner nito guys. Pagka hindi natin guys, halimbawa hindi natin makuha sa ganito, sisipsipin po natin dito sa liquid. Ibalik natin guys, so saka natin abirahin ang sipsip. Ayan guys, lumalabas na. Ayun o. Ayun guys. Ayan, kuha siya. Ayan, kuha. Sarap ng asusok guys. Sarap ng tabagwang. Yan po tayo. Mabait po nga po sa akin. Ikaluan ko na lang siya guys ng ulo ng ating napagay ko. Ang ating apuso. Ayan. Kaya na. Ayan guys, atin na. Yung tabagwang, hindi niya makakain ko kasi matigas. Ayan guys, oh. Alaman niya ako. Alaman niya guys. Naman niya. Sarap. So paano guys? Tip pa tayo mga 3 sip guys. Ito 4 to. Wala na. Kuwalat guys. At mayroon pa tayong abiran. Tabagwang, no? Misis ko naman yan. So paano guys? Hanggang dito na lang ang vlog na to. Ayan, at mga harap lang po tayo ay libre lang. Katulad po ngayon ay mag-a-apply na lang po tayo. So paano guys? Bye bye na. Salamat. Thank you very much.